Ihuman sa 1 minute bago siya. Mm. Natay sa mga 1 minute and 30 seconds. Tapos i-back siya. Wala galing siya. Tapos ay 1 minute and 30 seconds. Sayang maganda na yung sulod tao ba niya. Sayang madilig. Sayang mag-iisa. 1 minute, ha? 1 minute and 30 seconds. Kaya makarga na 1 minute lang. Kita ko bata-bata dahil ano. To the one that I love, that's someone in my past. I feel in love with you. Magtingin ka muna dito kasi nakanta ka. Ay, putay. Uy, kinibag-ignore na ako. Paano na siya ibalik? Unsa? Kung kini siya po, ano, ignore man din ako na buo. Okay naman na. Hindi kaya ito tayo, kung copyright. Tapos i-end na ako, tapos balik naman ko live. Oh, parang i-kaman na 1 minute and 30 seconds. Ara, 28, 30. Oh, sige. Okay.